Hello everyone, I am Kiana Kalel G. Compra. So now I am going to discuss the topic of looping statements or for loop. So a for loop is a counterflow statement in programming that allows you to execute a block of code repeatedly for a specified number of times or over a sequence of values. It is commonly used when the number of iterations is known beforehand. So kaning for loop is very interesting for me. Like libog siya nga kaning nindot. So mas masabtan pa jud ninyo kung usa ang for loop during sa ako example sa pag-code. So ang nabantayan nako is kaning for loop is kuan man jud ni siya kanang like balik-balik nga binhatan sa butang hangtod sa makabot nimo ang imong giset nga condition. So daghan pa ni siya agian para mo work pod ang atong for loop. So later on, mas masabtan pa jud ninyo kung unsa ang for loop and kabantayan pod nako nga sadya pa jud kasagaran na ay magbalik-balik. So how a for loop works? So diri mahibal-an nato kung unsaon jud or unsa ang atong buhaton para mag-work ang loop. So I will give you a lot of examples para makasabot jud mo kung unsa ang kaning looping statement sa for loop. A typical for loop has three main parts. First, we have initialization. Set the starting value of the loop control variable. Runs once before the loop start. So, ang buot pasabot ani initialization is nag-declare ni siya og nag-assign. And kaning initialization is naa siya 3 ka components, the data type, variable, and value. So, isasabdan ni siya kakailangan para mogana ang atong looping. Second, we have condition. A Boolean expression check before each iteration. If true, the loop body executes. If false, the loop ends. So, ang kaning condition is igo lang siya mag-check. If true siya, it keeps running. But if false is ma-stop na. So last, number 3, we have increment and decrement. Updates the loop control variable after each iteration, steering the loop towards termination. So sayon lang ni siya sabton, kung maingon tag increment is igo lang ka nag-add, pero kung maingon tag decrement is igo lang ka nag-subtract. So I will give you an example para mas masabtan pa jud ninyo kung unsa ang looping, and itulo nako dira kung asa ang initialization, condition, and ang increment o decrement. So before ta mo proceed sa example nga code, I will give you first an example para mas pasabtan jud ninyo kung unsa ang initialization, condition, increment, and decrement. So let's start sa initialization. So just like what I've said earlier, ang initialization is naa siya 3 ka components. First is data type, second is variable, third is value. So makita nato dira sa example nga int age is equal to 19, ang atong data type is int since nagamit man ta og number. So ang atong variable is age and ang atong value is 19. So ang initialization is nag-declare sab na siya, nagpaila-ila int age, and then nag-assign age is equal to 19. So second is condition. So ing ana lang na siya kasayon, igo lang siya mag-check or boolean expression nga true or false. So ang 1 ba is less than sa 2, so true. So last is increment and decrement. So kung mingon tag increment again is mag-plus and decrement is mag-subtract. So ang akong example dira is kintahay lang ang I is mo na ang variable and then ako nang increment. So kibali akong I is 0, the increment into 1, so mahimo siyang 1. And then sa decrement, same lang sila pero subtract. So kibali akong I is 5, so i-increment na ko siya. So mahimo siyang 4. So ing ana. So now, I will give you first an example sa Python. So ang akong ihatag sa inyo is about range. So for I in range is 5.
So ang I is mo na siya atong variable, dira nato isulod ang atong range. So kung maingon tag range is mura na siyang nag-indexing, and since ang range nato is 5 man, so kung maingon tag range is always jud ta mag-start sa 0. So kang 5 man is 0, 1, 2, 3, 4. So print iteration rather, so space I. So og aton nang i-run karon, ang magawas ana nga result is 0, 1, 2, 3, and 4. So nag-concatenate ta plus sa I nga atong kaning variable. So ang 0 man ang atong I, so ang I ba is less than sa 5. So since true man siya, so ma-print una ang 0. So ang result day ani tanan jud is 0, 1, 2, 3, and 4. So og atong i-run makita nato nga moa na siya ang result. Nag-concatenate ta plus sa I nga atong kaning variable. So ang 0 man ang atong I, so ang I ba is less than sa 5. So since true man siya, so ma-print una ang 0. So ang result day ani tanan jud is 0, 1, 2, 3, and 4. So og atong i-run makita nato nga moa na siya ang result. Nag-concatenate ta plus sa I nga atong kaning variable. So ang 0 man ang atong I, so ang I ba nag-concatenate ta plus sa I nga atong kaning variable. So ang 0 man ang atong I, so ang I ba is less than sa 5. So since true man siya, so ma-print una ang 0. So ang result day ani tanan jud is 0, 1, 2, 3, and 4. So as you can see, nakita nato dira ang result nga 0, 1, 2, 3, and 4. So ngano? So kagaina is nakuha na nato ang 0. So di ba ang I niya is ang iyang value is 0. So kanang I is less than 5 is mo na ang gitawag nato nga condition. Dira ta mag-check if true ba siya or false. So kay nag-start man ta sa 0, ang 0 ba is less than sa 5? So true. So ma-display siya sa iteration number nga 0, and then ma-increment na pud siya og 1. So ang 0 mahimo na siyang 1, so balik na pud ta sa condition. Ang 1 ba daw is less than sa 5? So true. So kay true man siya, ma-display na po siya sa iteration number nga 1, and then ang 1 is ma-add na po siya 1, ma-increment na po siya, so mahimo na siyang 2. So balik na po ito sa condition. Ang 2 ba daw is less than sa 5? So true. So ma-display na po siya sa iteration number 2, plus ma-increment na po siya og 1. So 2 plus 1, mahimo na siyang 3. So balik na po ito sa condition. So ang 3 ba daw is less than 5? So true. So ma-display na po siya sa iteration number. So ang 3 is mahimo na po siyang 4, kaya increment na po na siya by 1. So ang 4 ba daw, balik na po ta sa condition. So ang 4 ba daw is less than sa 5. So true gihapon siya. So ma-display na po siya sa iteration number ang 4. So sa 4, so ang 4 is add na po siya 1. So balik na po ta sa condition. So may mo naman siyang 5, kay 4 plus 1, 5. So ang 5 ba daw is less than sa 5? So diri is false na siya, kay dili man less than ang 5 sa 5, so equal man sila. So diraan na mag-stop ang looping. Wala na mo display, so sa 4 lang tataman. That's why ang result is 0, 1, 2, 3, and 4. So ingana lang na siya ang looping, magbalik-balik lang. So dira nakita nato ang initialization, nakita nato ang condition, and nakita pod nato ang increment kay nag-add man ta.
So, ingana lang ang looping sa Java, so naa jud sila kalahian sa Python. Kaya ang Python is dali lang siya nga process, pero sa Java is like taas-taas jud siya, and kailangan pa nimo file name, and kailangan pa nimo main method para mugana ang imuhang code. So that's all for the topic of looping statements for loop. So thank you, and thank you for watching. Hope you understand.